What's up? Nandito kami ngayon sa Barangay Bulag! Woo! Mike! May pupuntahan po kaming castle mga kaibigan. Pupuntahan po namin yun dahil wala pong nakakapunta. Sobrang tagal na napabayaan. Pati po yung daan packet is nasira na po. Sinira po ng dagat. Maraming bagyo na po hindi dumaan dito po sa amin. So yan po yung nangyari. Sira na po siya. Pasok po tayo sa loob. Po, pinapark po pa muna namin yung mga sasakyan po namin. Yusin mo yung pagpark ng sasakyan ha. Mahal yan, mahal. Hello guys, nasa taas na po kami ngayon. At tanaw nyo na po yung barangay namin. Barangay Bunlag, Binmali, Pangasinan po. Kita nyo po yan. Tanaw na po yan. Nandito po kami sa taas ng castle. Yan. Lilibot po namin kayo sa taas ng castle. Kita nyo po. Kung makikita nyo po dyan, yung dagupan, halos di na makita. Ginagawa mo! Doon po siya. Yan, dagupan area na po yan. Kita na po siya. Yan. Ganyan po kaganda. Tapos, inuna po namin yung taas. Dahil may magjowa po sa baba. At ayaw po namin silang istorbohin sa moment po. Nakikita po ba sila? Yan. Doon po sila, yun po silang dalawa. Kung makikita nyo. Kung hindi, wala. Tapos, dyan po na part is makikita nyo po yung bulinaw. Palaminos na po dyan. Kaya tanaw na, overlooking po talaga siya. Kaya maganda po siyang pasyalan. Noong panahong maganda pa siya, ngayon sinira na po siya. Parang jowa mo lang. Sa una lang maganda. Pero habang tumatagal, nagkakasiraan na. Yan po. Didiretsuin nyo po yan. Is papunta na po yan ng main walk namin sa may San Isidro Norte. Kita na rin po yung simbahan po namin. Kung makikita nyo, parang hindi. Yan po yung simbahan ng Binmalay. Bababa na po tayo. Tingnan na lang po natin kung anong pinaggagawa po ng mga tao dito. Actually, nung bago pa lang to talaga is maganda po siya. So, dahil na rin sa katarantaduhan ng ibang tao, tingnan nyo po kung anong pinaggagawa. Yan po. Yan po ang ebidensya ng mga taong walang... Bababa po na tayo sa labas. Ayan. Ito po yung main sala po nila, ang pagkakaalam natin. Yan, tingnan nyo po, halos basag-basag na. Hindi po pwedeng basta-basta basagin po yan ng mga ng hangin lang o ng mga bagyong dumaraan. Yan. Kita nyo po yan. Yan po ang ebidensya na marami po talagang taong loko-loko. Papasok po tayo, alam ko is sala po ata nila to. Nung bago pa lang po to is fully furnished po siya, ang pagkakaalam po talaga namin. Kompleto po siya ng gamit. So yun, makikita nyo po kung ano-ano po mga vandalism pinaggagawa ng mga taong pumapasyal po rito. So ito yung CR po nila dati. Ang balita po namin dito is kompleto po siya ng gamit hanggang sa nawala na lang po na parang bula. Yan. Yan po. Tapos sa may sala po ata nila to. So yun po. Dahil na rin siguro sa bagyo kaya nagliparan na po yung mga bubong po nila. Tapos kinakain na po nung kalawang yung mga steel trusses po nila. Yun. Punta ulit tayo dito. Alam ko sala din po nila yata yung pupuntahan po natin. Is dahan-dahan po tayo dahil madulas po at baka madulas po tayo sa iba. Papi. So yun po. Hindi na po natin pwedeng punta ng hanggang dyan po kasi kung makikita po natin is unsafe na po siya. Yan. Ito po yung itsura po ng castle na na-picture na po sa iba't ibang social media site. So makikialam din po tayo. Picture po natin sa vlog po natin. Sa vlog-vlogan po natin. So yun po. Yan. Sinira po na talaga siya ng panahon. At higit sa lahat, unang sumira po talaga dito yung mga tao. So yun, puntahan din po natin to yung kanina, yung sa kabila, di natin mapuntahan. So puntahan po natin. Yan. Saring pangalan, tingnan dyan. Love is blind. Mga hayop, walang utak. Uy, bars. Yan. Yan po. Medyo maputik po siya. Yan, dito na lang tayo. Papakita lang po natin. Doon po tayo galing kanina. Yan, yan po.
bababa na po tayo, kikita nyo po yan, blanco na po siya. Pero ang nandyan po talaga dyan sa mga blanco po na yan is ganito rin po siya. So di natin alam kung ano po talagang sumira, yung tao po ba o yung kalikasan. Yan po. Yan, kita na po natin. Open na po siya. So yun, nauna na po yung kasama ko, Mike. Sumbungan ng hotdog. Mukhang may pupuntahan na tatay na po yata. Alam natin is dito po yung kusina po nila. Yan, sira-sira na po siya. Siguro kinuha na po yung bakal-bakal po niyan. Yan. Wala na po lahat. Yan po. Tapos, meron pa po silang CR po dito sa baba. Yan. Tapos, ang alam po natin dito is, ito po yung isa pong kwarto nila sa baba. Tapos, dito po sa baba is tanaw pa rin po yung mga ilog po dyan. Yan. Dati hindi naman to ganito tong kadami tong halaman. Dumami na lang nung napabayaan. Ito po is, alam din po natin, isang kwarto rin po. Yan po, yun sa taas. So, nababakbak na po siya. Yung tubig nang gagaling sa taas. Galing po tayo doon kanina, yung malumot po. Yan. Tapos may CR din po doon. Fully furnished po to dati. Wala na po yung mga gamit. Pati mga linya po ng kuryente is nawala na rin po lahat. Ito po yan. Sa Mampalad, nung nawala na po yung may-ari, ganito na po yung nangyari. For the bakod na Mike, add nyo daw po sa Facebook. Yan. Ito na po lahat. Tapos may nakita, ito po yung dalawang magjowa. Nadatnan na namin sila dyan. At kami aalis na. Kunting trivia lang guys, ito po yung pinagka-indoor po nila. Ang balita po natin dito is habang ginagawa po itong bahay na to, is may nahukay daw silang bangkay. Babae, lalaki? Babae daw. Tapos yung nilagay din po sa sako, binalik lang po kung saan po nila nahukay. So yun po. Yung mga dating bantay po rito is nakakarinig po sila ng mga sumisigaw. Lalo na po pag gabi, tapos pag malaki po yung buwan. Kaya pag gabi talagang medyo, kung di kayo sanay, matatakot po talaga kayo. Creepy. Yan po. Pabayaan, maraming tumubong damo. Parang yung sayo lang, pag napabayaan, tutubuan. So guys, yun, tapos na po, uwi na po kami. Ako po si Ellinger at ang kasama ko po si pinsan ko, siya po ay si Michael. Yan po, yan na po yung castle po na sinasabi po nila. Yan, kita niyo po yan. Maganda po talaga siya. Lalo po nung mga panahong siya ay hindi pa po ninanakawan. Yan, yan po. Kita po natin. Tapos nandun po yung magjowa. Yun po yung magjowa. Nadatnan na po namin sila. Di po namin alam kung ano pong ginagawa nila dyan. Bahala na po kayong humusga. And bye bye po. Peace out.